Sana it'll be okay. Go ahead, Joe. Okay. Ha? Hey, Tol? You're You good? can, yeah. Yeah. Okay. Oh, sige. So, may ginawa akong mga slides, pinagsama-sama ko lang. Sana maging successful. Di ba may imbag tayo na EMANS? Okay. So, kahapon, naghahanap ako ng pwedeng lagay ko sa first slide. Ito yung nahanap ko. Pinadala to ni Sister Angie sa Hona. Back in 2012 ata itong plaque na ito. So, salamat. Even the old-timers na mga brad, nandyan din. No? Welcome, guys. So, ito yung mga nostalgic posters na available. I just wanna show it kasi para lang mano na ano na Hoover Dam has been existing forever since 1936. Okay, welcome to Hoover Dam. Ano bang makikita natin pag punta natin sa Hoover Dam? So itong area na ito yung bagong parking garage. Ito yung visitor center. Ito yung face the dam. Dito sa ilalim yung power plant. So nung nagkaroon ng reunion mga brad sa sis dito ay dito nagpark tapos lumakad ng konti punta rito sa mga statue ng wing statue. Lumakad ng konti punta sa spillway. I think I should mention itong mga towers na ito dito pumapasok yung tubig from the lake. Itong nandito. Dalawa sa Nevada. Actually, Nevada, itong Hoover Dam ay hinahati ito sa gitna. This is Nevada side, sa kaliwa. Dito sa kanan yung Arizona side. Dito sa ilalim yung power plant. So, dito lahat nangyayari yung pagpaproduce ng kuryente. And then, kinikick up ng transformer dito sa high voltage lines. Tapos, pupunta ng California, Arizona, part of Nevada. Nung nag-tour mga brad dito, hindi ko na naituro itong cableway na ito. Itong cableway, dito tina-transfer yung mga heavy equipments pababa sa power plant. So itong pad na ito, dito pinaparada yung malalaking equipment. There was a time na yung malalaking transformer, dito muna ipapark, tapos pipick upin ng trolley, ibabiyahe sa cable, tapos ibabagsak dito sa rampa ng power plant. So either kung kailangan sa Nevada, ibababa dito sa Nevada side, tapos kung kailangan sa Arizona, ibababa dito sa Arizona side. Saan ba ang location ng Hoover Dam? So, I think the best marker would be McCarran Airport sa mga turista. So, they have to travel for like 45 minutes papuntang Boulder City. Ito yung Boulder City. And then, konting, I think 11 miles of driving, mararating na natin yung Hoover Dam nandito. So, ito makikita natin yung boundary ng Nevada and Arizona. Ito yung Colorado River. And Colorado River stretches out all the way, paakyat ng Colorado.
Tapos bumababa naman ito hanggang Mexico. So pretty much easy driving lang naman eh. Lahat asfaltado na ngayon. Uh, Recently, dine-develop ulit yung security point area na para maging uh, kumbaga established na security area pagpasok sa Hoover. So I think they're spending like $10 million in the next 2 years para mabago yun. So for Hoover Dam tours, kung magbabayad tayo, guided dam tour is $30. Pagpapasok ng power plant, 15. Self-guided center tour, 10. Pero yung libre, yung ginawa namin mga brad sa mga sis, employee tour naman yun. But mainly, kung magbabayad ka, dito ka lang sa Nevada Powerhouse. Dito ka lang. Nung ginawa namin yung tour, we went all the way to the Arizona Powerhouse. So nandito lahat kami, nag-iikot dito. So what to see on top of the dam? Ito yung bagong parking building. Lahat ng mga turista dito nagpa-park. So maglalakad ka kaunti papuntang south. Ito yung visitor center. Dito yung nagbabayad yung mga turista to do the tours. Tapos ito yung plaza, Monument Plaza. Siguro marirecall ng mga brad and sis itong dalawang wing statues na ito. Sabi sa website, either mga demonyo daw ito, mga anghel na guardian ng Hoover Dam. Dito sa floor na ito, makikita natin itong celestial calendar. Nag-commission sila ng isang artist to do all this marble tiles na ito. And then, doon makikita kung year, kung kailan natapos yung Hoover Dam. But it was made in such a way na masyadong complicated based on stars and the sun, kung paano ginawa ng artist itong terrazzo tiles na ito. So, papunta sa parking lot ng Nevada side, makikita natin itong malaking sign na ito, Hoover Dam sign. Maya-maya marami tayong pictures na kinuha nung nangyaring reunion dito. So, ito yung orasan ng intake towers. This is Nevada and this is Arizona. It's so weird na pagtawid mo rito, pagka daylight savings time, nagbabago yung oras, right? Kasi yung Arizona hindi nag-observe ng daylight savings time. So, they stay on their own time. Pero ang Nevada nagbabago. Either nag-a-advance ng isang oras or nag-late ng isang oras. Nung nag-tour ang mga brad dito and sis ay hindi namin ito napuntahan because we went straight to the power plant. Oops. Ito yung wing statue, closer picture. Ito yung papuntang parking lot ng Nevada, intake towers. Ito yung bagong tulay na nagko-connect between Nevada and Arizona. Noong unang panahon ay dumadaan lahat ng turista through Hoover Dam. So it took forever para makarating sa Arizona. Pero ito, kinat nito yung travel time papunta to Arizona. This is the Arizona side. Ito yung Nevada side. I remember you said it is a favorite suicide spot, diba? Oh yeah, yeah. Nung economic downfall ng Amerika, I think 4 o 5 na yung tumatalon dito. Tapos, pag tumalon sila dyan, hindi na pwede magbago isip nila. So, pag hit nila rito, wala na. Hinihintay na doon dito, banda rito, para hakutin yung mga bangkay. So, kasi ito yung from Colorado River, nagpa-flow papunta rito, yung tubig. So, pag tumalon sila rito, wala na. Wala nang buhay talaga.
So, history of Hoover Dam. Basahin ko lang to para mas madali, madali ma-pick up siguro. So, in the early 20th century, the U.S. Bureau of Reclamation devised plans for a massive dam on the Arizona-Nevada border to tame the Colorado River and provide water and hydroelectric power for the developing Southwest. So, nung unang panahon daw yung Colorado River, pag masyadong tumataas yung tubig, and then nadadamage yung mga nadadaan ng mga state. So they had to devise a way para makontrol yung flow ng river. And at the same time, pwedeng makontrol yung irrigation, especially down in California. And then, at saka mag-produce ng hydroelectric power. Construction within the strict time frame proved an immense challenge as the crew bored into carbon monoxide choked tunnels and dangled from heights of 800 feet to clear canyon walls. So, maraming high scaler noon. Bumababa sila magmula sa tuktok ng canyon pababa para maging smooth yung surface nung side nung canyon para pagbuhos ng semento kumakapit yung semento sa wall. The largest dam in the world that time of its completion in 1935. This National Historic Landmark stores enough water in Lake Mead to irrigate 2 million acres and serves as a popular tourist destination. Bureau Director Arthur Powell Davis in 1922 outlined a plan before Congress for a multi-purpose dam in Black Canyon. Black Canyon yung area ng uh, to where the dam is now, Black Canyon tawag doon. Located on the Arizona-Nevada border, named the Boulder Canyon Project after the original proposed site. The dam would not only control flooding and irrigation, it would generate and sell hydroelectric power to recoup its costs. Secretary of Commerce Herbert Hoover, na naging presidente rin, brokered the 1922 Colorado River Compact to divide the water proportionally among the 7 states. But the legal wrangling continued until outgoing President Calvin Coolidge authorized the Boulder Canyon project in December 1928. So originally, it's called Boulder Canyon Dam. And then nabago lang nung this part here. In honor of the new president's contributions, which is Herbert Hoover, Secretary of the Interior Ray L. Wilbur announced the structure would be called Hoover Dam at a 1930 dedication ceremony, though the name didn't become official until 1947. The dam was designated a National Historic Landmark in 1985 and one of America's 7 modern civil engineering wonders in 1994. It receives some 7 million visitors annually, while Lake Mead, the world's largest reservoir, hosts another 10 million as a popular recreation area. So, dun sa lake, pwedeng magdala ng mga boat. Before na 911, meron pa raw mga malalaking boat doon uh, na pwedeng umikot ng Lake Mead and then mag-stop over sa opening ng dam. Tapos bumababa yung mga turista tapos papasok sa planta for the tour. So, if I can get 6 minutes of your time, meron akong nahanap na YouTube video para I think it's the best way to understand how Hoover Dam was built. Usually may problema, but I'm gonna try to make this smooth.
On its completion in 1936, this was the largest concrete structure ever built. The incredible feat of engineering played a critical role in the development of the American Southwest during the early 20th century, providing flood management, hydroelectric power, and securing a reliable source of water for millions. This is how the Hoover Dam was built. With plans around since 1900 to harness the power of the mighty Colorado River, it wasn't until 1928 that the United States Congress authorized the project and initial surveying began. With the onset of the Great Depression just a year later, the project was seen as a way for the government to provide much-needed jobs in the American Southwest, which had been experiencing a population boom prior to the stock market crash. Located 26 miles southwest of Las Vegas, on the Nevada-Arizona border, the project required a vast number of workers and their families to relocate, and an entire new town was established. Owned and run by the government, Boulder City was to be a model for the rest of the country to follow in the dark times of the Depression. To drive the project's progress, President Hoover ordered construction of the dam to start in May 1931, before the necessary infrastructure at Boulder City was in place, and many workers lived in temporary tents in what became dubbed Ragtown. To escape the harsh living conditions, many workers began to frequent the then small outpost of Las Vegas, driving significant growth and earning it a reputation for gambling and adult entertainment. Though living conditions were poor, work began on diverting the Colorado River so that the dam could be constructed on the dry riverbed. To divert the water flow, 4 56-foot, 17-meter wide diversion tunnels, 2 on each side of the river, were bored through the canyon using nothing more than dynamite, followed by workers using pneumatic jackhammers. Excavated rock was then dumped into the Colorado River, creating a cofferdam that forced water to flow through the newly constructed tunnels. A second cofferdam downstream prevented water flowing back into the construction site and formed an area that could be pumped dry, exposing the riverbed. The Hoover Dam employs a gravity arch design and is held in place by the weight of its concrete, together with the pressure of the water it holds, forcing it into the canyon floor and walls. Such a principle required the canyon surfaces to be smoothed as one of the first activities to prevent leaks. It was during this phase of the project that the first hard hats began to be used. Workers dipped their hats in tar and let it harden, protecting them, at least to some extent, from falling debris. Seeing their success, the project's leaders quickly ordered thousands of these hats and mandated their use by the workers. In 1933, some 18 months ahead of schedule, the first concrete pours began on the dam. As concrete gives off heat and contracts as it cures, a project on the scale of the Hoover Dam would have taken more than 125 years to harden if poured in a single continuous pour, and structural weaknesses would have caused the dam to crack under its own weight. Instead, the site was divided into a series of rectangular molds, some as large as 50 square feet or 15 square meters in size. These molds were fitted with a series of steel pipes that carried river water through them, allowing the concrete to cool and harden much faster than if it was left to do so alone in the heat of the desert. Once the concrete had hardened and stopped contracting, the pipes and hairline cracks between neighbouring blocks were filled in with grout, and a new layer of moulds was placed on top. This process was repeated time and again to build the dam walls. As the dam steadily rose, getting the concrete to where it had to go before it began to harden started to pose a significant challenge. To overcome this,
an ingenious system of overhead cables that carried buckets of concrete from specially built concrete plants on the Nevada side of the dam to the required location on the construction site was used. In total, 87.5 million cubic feet of concrete and some 582 miles of cooling pipes were used in the construction of the dam. By 1935, 2 years ahead of schedule, the 726-foot-high dam was complete, and the river diversion tunnels were sealed shut, allowing the Colorado to begin flooding the canyon behind the structure and creating the reservoir we know today as Lake Mead. Fit-out of the adjacent power plant and its associated infrastructure took place in parallel with construction of the main structure, and the dam began generating electricity at the end of 1936. Today, this remarkable infrastructure project has an average output of 4.2 billion kilowatt hours and provides water and electricity to millions across the southwestern United States, an economic catalyst to an entire region of North America and a powerful example of the impact that our industry can have. If you enjoyed this video and would like to get more from the definitive video channel for construction, subscribe to the B1M. Okay, so ito yung mga black and white pictures nung ginagawa yung dam. Penstocks, gano'n kalalaki. Ito yung concrete blocks na pinoform through molds. Ito yung mga workers. Tol, nawala yata presentation mo. Ha? Wala ba? Walang. Okay. Walang, Try Kala ko na ulit. ipapakita mo pa lang. walang Try slides. ko ulit. Yeah. Okay, ito na. Yep. Alright. So ito lang yung black and white pictures na nasa historical archives. Construction mainly. I think this is the one that was used for the diversion tunnels. Ganito kalalaki yung diameter ng pipe na yun. Spillway. Pag nag-overflow yung dam, medyo control yung paghulog ng tubig. Tapos pumapasok doon sa diversion tunnels. Workers. Ito yung mga concrete molding, 50 by 50. Ito yung top view, power plant, canyon. Pictures of workers at that time. Mukha silang mahirap dahil depression noon sa US at that time, kaya ganyan yung mga itsura nila. So there is an official website ng Bureau of Reclamation. Bureau of Reclamation is under the Department of Interior. So pwede nating puntahan to para to read more about the dam. Features of Hoover Dam. Some frequently asked questions. How tall is Hoover Dam? 726.4 feet. From foundation rock to the roadway on the crest of the dam. Rayton? How much does Hoover Dam weigh? 6,600,000 tons. I don't know kung paano nila nahanap yung weight number na yan. I got it. I'm sorry. I don't want to delay you. What type of dam is Hoover? Concrete arc, gravity type, in which the water load is Thank carried you. by both I owe you. gravity action and horizontal arc action. So yung weight ng dam, ng tubig, pinupush yung
buong structure against the canyon walls. Kaya sabi nila ay hindi daw matitinag itong dam na ito. What is the maximum water pressure at the base of the dam? 45,000 pounds per square foot. How much concrete is in the dam? 3.25 million cubic yards. So sabi nila ay pwedeng this much concrete would build a monument 100 feet square and 2.5 miles high. Would rise higher than the 1,250 foot tall Empire State Building. Tapos yung isa pang comparison ay pwedeng or would pave a standard highway 16 feet wide from San Francisco to New York City. How much cement was required? 5 million barrels of cement. Yun yung drum na inuhulog through that cableway. How was chemical heat caused by setting concrete in the dam dissipated? So, umiinit yung semento, di ba? So, paano mapapalamig yung semento? Nag-run sila ng mga pipes by embedding more than 582 miles of 1-inch steel pipe in the concrete and circulating ice water through it from a refrigeration plant could produce 1,000 tons of ice in 24 hours. Cooling was completed in March 1935. So there was actually a refrigeration plant that was built para maipush itong malamig na tubig in between the blocks of concrete. Ito, para kay Tolinyong. What are the geologic conditions at a dam site? The foundation and abutments are rock of volcanic origin, geologically called andesite breccia. The rock is hard and very durable. So dito sa paligid na ito ng canyon walls, ito yung klase ng bato na nandoon, andesite breccia. How long did it take to build the dam, power plant, and appurtenant works? 5 years. So, wala pong mga computer noon. It's so amazing kung paano ginamit yung mga slide rules ng mga engineers. Walang computer, hindi, puro puro papel lang yung design. But if you go inside the dam as a worker, talagang pinag-isipan yung bawat corner nung dam. May mga crane na nilagay, mga structure para ma-hold yung crane. Pagka nagla-lift up ng rotor, yung dalawang 350-ton cranes ay pinagdidikit para ma-lift yung rotor. So, at that time, paano makakaisip yung mga tao ng ganon, right? Paano nila yung may papag-isip? But they did. That's how good they were. How many men were employed during the dam's construction? 21,000 men. So, what construction work was necessary before operation started at the dam site? So, bago umpisahan yung operation, nag-construct muna sila ng mga bahay para sa government, administration, contractor employees. Construction of 7 miles of 22-foot wide asphalt surface highway from Boulder City to the dam site. Construction of 22.7 miles of standard gauge railroad from the Union Pacific Main Line in Las Vegas to Boulder City. And an additional 10 miles from Boulder City to the dam site. Construction of a 222-mile-long power transmission line from San Bernardino, right, to California, to the dam site to supply energy for construction. So, ito ay parang simpleng picture kung paano, paano, kung anong nasa loob, right, ng lupa. Ito yung Spillway House sa Arizona, meron din sa Nevada. Ito yung intake towers, pasukan ng tubig. Ito yung malalaking pipe, tawag dito penstock. Ito yung Stony Gate, ito yung diversion tunnel. Same thing with this one here, diversion tunnel din ito. Pumapasok yung tubig dito sa 4 penstock.
Kasi dinidistribute per generator yung mga crosscut na ito. Hindi lahat nanggagaling dito sa upper penstock. Meron din sa lower penstock. Yung crosscut naman nandito. So, ang structure ng pipes, intake towers, buildings, parehong kapareho rin ng Nevada side. Parehong-pareho yan sa ilalim nito. The crest of the dam is 1244 feet. So magmula dito hanggang dito. Yan yung crest ng dam. Okay, the Colorado River system nag-originate dito sa Colorado dahil sa mga snow dito, right? Maraming snow. Pag nagme-melt, bumababa dito sa ilog. Itong mga itim na spots na ito, these are actually dams along the Colorado River. Oops. So bumababa rito, Glen Canyon, di ba pinuntahan natin yan dun sa Horseshoe Bend. Ito yung Glen Canyon area. Mhm. Yan, right? Tapos bumababa pa yung ilog, papunta rito. Ito yung Hoover Dam. Ito yung Hoover Dam. So, south of Hoover Dam, meron pang isang Davis Dam, Parker, Headgate, Palo Verde, Imperial Laguna. Hanggang bumaba na ito through California and Arizona, Mexico. So, ito yung pinaka-route nitong Colorado River. Kaya merong drought ngayon dahil walang snow sa bundok masyado. So, it's been happening for like the past 20 years na bumababa yung snow. So ngayon kaya may drought dito ngayon sa area nito, southwest area. Okay. Kung minsan yung dumarating yung mga customer, right? Say, gusto naming i-renta yung face ng dam, sabi nila. Ang ginagawa nila, nagpo-project sila ng kung ano-anong arts or anumang purpose yung gusto nilang gawin. So dito sa tuktok ng power plant na ito, naglalagay ng mga projector dito. Kaya nakikita natin itong iba-ibang ilaw. Ito, I think this was Christmas time. May mga projector dito. Ito naman yung US flag. Ito yung dam, face of the dam. Mhm. 2 years ago, hinar ng Mercedes-Benz itong Hoover. Of course, they pay money, right? Para marentahan yung face ng dam. So ito yung ginawa nila. That was a time na itong liner truck nila ilalabas na. So they use Hoover Dam as a medium para ma-advertise. So sabi nila, ang projection equipments daw ay nanggaling pa dito sa Nevada-Arizona Bridge na bagong ginawa to project that all the way to the face of the dam. So sabi nga dito, vehicle maker Daimler Trucks said it broke Guinness World Records when it projected the highest flight. Mhm. So ganun kalayo. So maybe 3 miles away from the bridge all the way to the face of the dam. So ganun nakagaling ang technology ngayon. Okay, hydropower at Hoover Dam. Ito yung top view ng power plant. This is the Nevada side. This is the Arizona side. Ito yung bubungan ng building ng power plant. So, nag-average ng 4 billion kilowatt hours yung buong planta. Each year for use in Nevada, Arizona, and California, enough to serve 1.3 million people. From 1939 to 1949, the plant was the world's largest hydroelectric installation. Today, it is still one of the country's largest. So, saan located yung power plant? Nandito sa ilalim ng face ng dam. Nandun sa ilalim. There was a time na yung ibang nagsuicide nanggagaling dito sa surface road, tumatalon sila. Makikita mo sila nandoon sa ilalim doon, yung mga bangkay. Of course, hindi kaagad dumarating yung mga police, hinihintay mo nang umalis yung mga turista bago i-recover yung mga body. But there are people who jump on the face of the dam papunta rito sa baba. Yung isa naming operator, nag-iikot siya tapos meron tumalon sa harap ng paa niya, nakita niya yung bangkay ng tao, nahulog. So,
I don't know what drives people to commit that, pero meron talaga, maraming tao. Okay, hydro-powered Hoover Dam, capacity of the Hoover power plant, 17 main turbines in the Hoover plant. Walo sa Nevada and then 9 sa Arizona. How does the water reach the turbines? Through 4 penstocks, 2 on each side of the river. Wicket gates control water delivery to the units. So yung wicket gates control kung how much power uh, uh, wants to be generated on each unit. Yung wicket gates, you can actually control the torque of yung inflow, yung rush ng tubig. So the more pressure, mas maraming napupush na kW yung generator. Under what heads do the turbines operate? Head is the water pressure. Maximum head, 590 feet. Minimum is 304. Average head is 510 to 530 feet. How much energy does Hoover power plant produce on a yearly basis? 4.2 billion kilowatt hours. And what is a kilowatt hour? Kilowatt is 1,000 watts. Alam naman naman mga brad sa mga sis dyan. 1.32 horsepower. Who operates and maintains the power plant? Bureau of Reclamation. So ito lang, gusto ko lang ipakita itong ang capability ng isang unit. So if we're looking at A1, Arizona 1, number 1, KVA rating is 33,000. KW rating is 130,000. Power factor 0.98. So each unit produces 16,500 volts. Manggagaling sa generator yun. Average amperage is 4665, megawatt 130. Kung paano yun nako-convert sa 230,000 volts papunta sa high tension lines ay through the big transformers. Mamaya makikita natin yung malalaking transformer sa rampa. Of course, nakita yung mga brad and sis nung nag-tour tayo doon. So how is the firm energy generated at Hoover Dam allocated? So firm energy is how much at that point kung ilan ang napoproduce ng power ng Hoover Dam. 18.95% goes to Arizona, 23% goes to Nevada. Boulder City, right? Yung katabing city lang only gets 1.76%. So cross-section of a generator unit. So this is the original diagram of the cross-section of the unit. Pag hinati natin yung generator, ay ito yung makikita natin. Ito yung rotor, air housing. Ito yung crane na nabanggit ko kanina. So lahat yan nangyayari sa power plant. Pagpasok ng tubig dito, ito yung butterfly valve. Ito yung nagko-control ng flow ng tubig. Papasok sa stroke case, iikot, ipupush yung turbines, ipupush yan gano'n para umikot itong rotor. Tapos yung hinihintay naman ng stator dito yung, that's how they generate power through magnetic field. Ito makikita natin to sa rampa. Ito isang malaking crane. Maybe you guys would wonder paano ina-handle yung maintenance sa Hoover. Meron ditong bakal na hinuhulog. Tawag dito stop plug eh. It's a piece of steel, ihuhulog dito para masara nitong butas na ito. Tapos i-drain lahat ng tubig. And that way, pwedeng pumasok yung mga mekaniko, mga electrician to do all the maintenance. Pag pumasok ka sa butas na ito, napakalaki. I mean, dito sa diagram, masyadong maliit lang. But if you get inside the hole, malalaking butas yung makikita mo rin. Okay, primary parts of a generating unit: exciter, rotor, stator, shaft, turbine. Yung exciter is just a little generator sitting on top of the unit. Nagpo-produce yun ng DC, electrical system.
Yun ang nagbibigay ng kuryente sa rotor. Shaft. So water flow, how does a generator produce electricity? Water flows through large pipes inside a dam and turns a large wheel called a turbine. Turbine turns a shaft, which rotates a series of magnets past copper coils and a generator to produce electricity. This converts the energy of falling water into mechanical energy to drive the generator. More detailed explanation. The water's force on the blades of the turbine turns a rotor, series of magnets, which is the rotating portion of the generator, where a magnetic field is created. Stator is the stationary part of the generator made of coils and copper wire. Electricity is produced as the magnets of the rotors spin past the stationary wiring of the stator. This concept was discovered by scientist Michael Faraday in 1831. So, kung kinuha ko ng picture yung yung isang unit doon, ito yung exciter, ito yung tuktok, andito yun, ito yung tuktok ng unit. Ito yung shaft. Andito sa loob nito yung exciter, it's a DC generator talaga. That's it's a little generator by itself. Pero DC ang pinoproduce yung kuryente. So, N7, binaklas nung summertime yung unit dahil kumakalog masyado pagka nag-i-spin yung unit. Pag nag-i-spin to, parang may lindol dito sa paligid. So we had to find out kung ano nagko-cause noon. So, pinagdikit yung dalawang malaking crane, binuhat itong rotor pataas, tapos nilipat sa ibang location. Ito yung mga shaft na nakita ni Tolin yung doon na umiikot. Yan yung shaft. So this is the picture of the rotor, right? Ganun kaliliit yung mga tao. Ito ganito kalaking rotor. So just a comparison kung kung gaano kalaki itong rotor na ito. Ito yung butas, nandito yung stator coils nakaikot dito. So itong rotor, iuhulog dito yan when everything gets done. Ito yung pinuntahan natin na turbine gallery. Dito natin pinanood yung pag-iikot itong shaft na ito. Tapos, more parts of the generator. Ito yung, pag kinuha naman ng picture sa floor, ito yung itsura ng unit. Ito yung ganito kalalaki yung breaker ng generator. So ganito kalalaki. Ito. This picture here. Ganito kalaki yung breaker ng isang unit. Butterfly valve. Ito yung nagko-control nung valve para to open it, para pumasok yung tubig, close it. Itong unit na ito nagko-control na yun. Ito yung control phase ng butterfly valve. Pagka lumalakas yung pressure naman, ito yung nag-take care, nagre-relieve ng pressure, tawag dito PRV, pressure relief valve. Bigla na lang gumaganon dahil sobra yung pressure ng tubig. Sa ilalim, ito yung tsura sa ilalim, sa first floor. Ito yung high pressure water from the lake, bumababa dito. Penstock lake to the penstock, pababa rito. Tapos na-distribute na ito kung saan man most of this go to cooling the transformers, anything na umiinit, pinapalamig nitong mga tubig na ito. So, binobomba ng pressure, tapos dinidistribute. Sa ilalim ng, ito yung tsura ng butterfly valve. Ganito kalaki yun, no? Ganito kalaki. So, sa rampa, ito yung transformer na sinasabi ko. It is a single-phase transformer. From 16,500 volts, kinuha-convert to 230,000 volts. Tapos pinupush up na packet dun sa high tension wires para ma-distribute sa kung saan man dadalhin yung kuryente. So, inside the plant, dito yung 5th floor, dito kami nagsama-sama to start the tour. Arizona side ng planta. Itong makikita mo sa balcony. The row of generators, A1 to A9. Ito yung tunnel na
pinasukan natin from the elevator, pero hindi ko pa rin nakita. So, ito yung brass door nung elevator. Dito yung pinupush mo yung kung saan floor ko pupunta. Itong pintuan na ito, pag binuksan mo yan, palabas ka na ng kalye. Pag binuksan mo yan. This is the Nevada plant. Oops. Nevada plant. Ito yung yung sa 2007 movie, yung Transformers. Ito yung tunnel doon eh. So this is a steel door na bumababa, tumataas. Kung may flooding, this should control the water coming in to the ramp. Hoover Dam also has its own sewage treatment plant. So lahat ng dumi naipon dito sa tangke na ito, pinaprocess, nililinis, bago ibuga sa Colorado River. So itong mga pictures na ito, I took this siguro mga 2 weeks ago sa rampa, from the ramp. Transformer, ito yung rows of transformers, ayun yung bridge. Nevada side. Ito yung ilog. So, Arizona dito, Nevada doon. Oops. Transformers. Itong mga butas na ito, pag dinidrain yung upper penstock, lumalabas dito yung mga tubig. So, kung yung nakikita yung pictures ng Hoover na may nag-i-spray na tubig galing sa taas, ito yun. Ito yung mga butas na yun. Binubuksan yung mga butas na yun. This is the gantry crane na inuhulog yung stop plugs, yung bakal na mabigat para masarahan yung output ng tubig. So, drought is happening right now. Lake Mead, kung gaano karami yung tubig, 35% lang ng Lake Mead ang tubig namin ngayon. Feet elevation 1068.08. Pag bumaba ito sa 950 feet, magiging museum na lang yung Hoover Dam. Wala nang magagawang kuryente. Kontrolado na rin yung pagbigay ng tubig sa irrigation. So baka mamahal na yung mga binibentang prutas ng California. So 1068 right now. Kailan ba ito? 7/11/2021 itong data na ito. So we're only at 35%. Masyado mababa. Okay, Epsilon Mu Alpha Fraternity Reunion, October 25 to 29, 2016, Nevada and Arizona, USA. So ito yung mga pictures na kinuha natin. Walang katapos ang picture niyan. Yeah. Angie Sahona, nandun pa si Angie, right? Sa napaka lively, perky pa rin, right? Tapos suddenly, ganun na lang nangyari. Hoover Dam tours, makikita natin ito sa pagbaba dito sa parking garage, makikita natin itong sign na ito. So ito yung mga sisters natin na nagagandahan. Ito yung tunnel. Buti may nakuha ang picture si brother Robert. Thank you nga pala Tol Norman and Tol Robert for the pictures. So this is inside the plant. Ito yung 5th floor. Dito kami muna nag-umpisa, nag-ipon-ipon. Ito yung mga nagaganda nating mga sisters. Ito, another group picture. Saka nagpopogi ang Brads. Palagi nilang nagagandahan eh. Ito yung plant floor, right? Ito yung nasa likod yung generator. Ito yung viewing deck na pinuntahan natin. Yung may bumubukas na bakal na pintuan, the door. Yung pinasok natin. Viewing deck. Dito makikita natin yung model nung penstock, crosscuts, unit. Yeah. So ito yung group picture. Ito yung face of the dam.
Umakyat kami dito sa 4th floor somewhere. Ito yung Yep. bintanang ito where you actually extend your hand out, mahawakan mo yung face ng dam. Mhm. Right? Kung naalala niyo. Yun yung merong ano, 'di ba, yung antique na bathroom since the 1930s. Yeah. Yep. So, pictures, workers. Ito yung tunnel. Yung admirer Transformer. ni Aida nandiyan pa rin ba sa ano? Sa mechanical shop. Yung admirer Oo, si Dave. Yeah. Si Dave. Ano pa rin? Binata pa rin. Hinihintay Pwede yata pa, si pwede Aida. Pero ano parang dinedma lang ni Aida. Ayaw niya ata eh. Kaya alam mo Kunwari naman lang si yun. sister, nurse. Yeah, nurse. So, more pictures. So sa horseshoe, andyan pala yung isang dam malapit, no? Oh, yeah, right. Yung Naalala ko. Glenview, right? Oh, look, how happy memories. Oh, yeah. Zen, told Aida, Mrs. Belgica, told Gina. Gina, So, sister. so ito bago tayo sumakay ng truck, right? Remember? Yeah. Diyan muna tayo tumambay. Nahati tayo sa dalawang grupo eh. Yeah. Ito yung yung barbecue place, right? Nandito. Yeah. Itong picture na ito. Smoked Yeah. ribs. Yummy. Yeah. Famous Texan barbecue, yes. So, yeah, more pictures. Ito yung bahay na nirent ng fraternity. Pictures inside the house. Ito yung Horseshoe Bend pictures. Oo. Ito yung Grand Canyon picture, right? Yeah. Grand Canyon sa likod. I love Ito na naman sa loob ng bahay, yung gaganda, mga sisters dyan. Ito yung mga Brad, nakatalikod, looking at the Grand Canyon. Dagdagan lang natin kwento na doon sa bahay na ni Ren sa Las Vegas, a lot of us were really overwhelmed, seeing each other for maraming iyakan for the last, boy. kasi nga hindi nakita-kita ng more than 30 years. So it was a tearful reunion. Maapaw sa tuwa, karamihan. Yeah. Nice. Yeah. Well, we can Masaya make that yun, happen again. Masaya yung reunion na yan. Yeah. Dapat gawin after the pandemic. Right. Canada. Yes, Canada. the Rockies next. So, more pictures sa loob ng bahay. Ito yung morning na breakfast. Nag-blow out si Sister Nida, right? And Brother Rico. Yeah. Sa Paris Casino, ito yung picture na yun. Yeah. Bago bumiyahe ng Grand Canyon. Oh. Yeah, this one here. Oh, lovely. Yeah. Oh, tol Norma, no? Sa page. Ano yun? Selfie. Sa loob ng canyon. Is that Noel? Yeah. Yeah. Noel. Yeah, si Noel. Oh, ito, Valley of Fire, right? Puntahan nila. Yeah. Right. Kinakabahan na tayo niya, pati umabot yung gas natin eh. Naalala ko eh. Galit niyo kuya tayo kay Tol Jun nun eh. Oo. So, more pictures dito. Yung nakasakay sa amin ni Jojo, yun ang mas masaya. Lumampas. Oy, masaya din kami sa isang bus, ha? So, yan. Lumampas tayo. More pictures. Teka, may magandang storya doon. Balikan nung Yeah. May isang magandang storya dyan eh. Nung uwian na, or papunta na tayo ng page, hinatid si Betty sa airport kasi kailangan niyang bumalik sa Canada. I think may work pa. Hindi niya alam. Wala siyang ticket. Wala siyang ticket.
Self, Nasa oh, ticket. Basta nagpunta lang sa airport at kailangan daw niyang bumalik ng Canada. talaga? We found Wow. out na wala pala siyang booked flight. Pero Yun na lang. Oo, kahit nakabili naman. Oo. Ano yung after page yun? Si Eni, nainggit lang. I think before page, before we Before headed page. to page. Oh, wow. Oo. Yeah. tumama. Nagpakita lang siya sa sa California and Las Vegas. Tapos hindi na siya sumama ng Wow. page. Yeah. Sa way kasama siya after nung breakfast, hindi na siya. Nagpahatid na wow. siya kay isang utol natin. Okay. May utol tayo naka-Mercedes nun, di ba? Nalala mo yun, tol? Sila Nida, naka-Mercedes. Yeah. Eddie. Teddy. Galing ng Si Teddy. Si Teddy, Oh, yeah. Oh, mga skeleton. No? So, ito yung flashback pictures pinadala ni Tom Norman. Pakifocus nga niya. Pakifocus nga niyang where your cursor is. Ay, Oh, wow. grabe, Yeah. sexy ni Egay. Kilala niyo ba lahat? Kilala niyo ba? June Inhinyero. Good. Ikaw ba yan, Jojo, yung nasa gitna? Tapos Oh, yeah, Tol, yeah. Full see-through, ah. Egay ko. Ito ang pinaka-sexy, oh. Ito, oh. Long legs. Oh, si Art. Si Ito, Art. Art, yun nandun sa Parang Yeah, Full Tol Art. Gandang hari, ah. See-through. Ito yung nanalo, itong naloko nila to. Ito yung nanalo. Si Jojo. Ikaw yan tol. Ikaw, si Jojo nga. Jojo nga. There is Jojo. Jojo, si Renin. Si Renin ba yun? Alaswa na suot. Si Abby ba yan? Si Abby? Si Abby ba yung nasa likod? Si Renin yata to, Tol. Hindi. Pero, Si Renin yan? si Renin ba yan? Ay, Renin mo, Renin. Ikaw yan? Nandito si Renin. Nandito. Tol. Hindi ako yan. Sabi niya, anong oras kaya matatapos to? Hindi pa rin tapos. Hindi kasi Dennis yan. Dennis. Ang papayat. Parang Met ata siya to. Hindi ba siya Met? Oh, I love it. Si Ganda Jojo ng kasi ang representative long legs namin. si Egay. Oo nga, Oh, sexy. Grabe. Ang galing pa pumost. Kaya rin ni Tol Vincent. Tol, yan yung Kung sumuka nakita tayo. nila lang yan, lagot ka, Tol. Yan, nakita na niya. Tawa nga ng tawa. Grabe. Wow, Tol, Those pang mo, Johnny, kaya lang Johnny. yung legs mo, oh. Wala pang balahibo. Siya, most charming. Mga artista na sa kaliwa. No. Is First day sa Carla? First day sa bureau. Oh. Bureau ba yan, Tol? Sa bureau yan? Hindi ko Oh, naman. yeah. Bureau Oh, to, tama Tol. tol. July yan. July Yeah. 1984. So, sorry, naputol si Tol Norman dahil hindi makuha ng eh. Tol, July yan. July 84. July? Alala. Yeah. may bigawati dyan, O yan, kila Si Nilton. Bulacan. Tol Bernard Amador, nandito pa, oh. Yan, o. Buhay na buhay pa dyan. Yeah. Finals ba yan? Hindi, sa December party yan. Kanil, sa May Kawayan. Sa Luisoy. Yeah, sa Luisoy. Sa Luisoy. Talo papayat. Grabe. Ito. Oops. Ay, si Herman. Formal Norris. So, ito. Salamat. Ito yung mga future na, Hello, Lloyd. Si Noel. Si Sam. Oh. Si Abby. Joel. Si Abby. Kakapal pa ng buhok nyo dyan, Si Noel Fernandez. Ako, ano ba yan, Censored yan, Saan ito? Si John Salamat, nandito pa, oh. Si Alice, oh, sa likod. Si Alice. Si Alice sa likod. Hindi ko malala saan yan, Saan ba yan? Parang swimming, Swimming nga, Hindi ko alam kung saan. Hindi ko malala saan yan. Swimming. Dapat kalimutan ako yung mga litrato na itsura na yan. Kalimutan na. Si Reynota, Meeting kami to. Nasaan si Reynota?
Ito, nasa ano? Middle picture right. Topmost. Doon? Middle? Asan dyan? Ito? Yan. Yeah. Oh. Asan si Reynota dyan? Si Ray ba yan? Si Reynota yan, oh. Si Nyong. Ako, tapos si Jan. Si Reynota. Si Cathy. Cathy Karanay. Si Kate. Oh, si Kate, oh. Si Kate. Yung Janice. nasakal na English pa, di ba? Sino ito? Si Thank you, no? Si Yeah, Salamat. Jan. Thank you. John, Jan, salamat. Oh. Yes. Yeah. That's Thank you. right. Thank you. Thank you. Bago ah. Ay, andun si Alcaraz to the left of the picture. Alcaraz, oh. Tsaka katabi ni Oh, si Telma. Yusek. Si Yusek. Ay, hindi. Ako ba yun? Makoy ba yun? Ay, golden Eh. anniversary natin yan. June Cruz. June Cruz. Yeah, June Cruz. Si Makoy. Si Si Makoy yun. Katabi ni Jun. Alex. Brother Alex. Tol Yeah, Alex. 50th yan. Joel Tuason. Dating Tating. Telma. Robert. Telma. Ay, nakakamiss naman. Ito kasal ni Oy, Egan. kasal ni Vincent. Hindi ba yun yung ano? Sa yan. Kasal yan. Yung uniform ng Quorum MTV? Oo, tama, tol. Ay, si Emmanuel, oh. Tol Ed Manuel. Ito si Ed Manuel. Oh, si Ed, si Senny. Ay, ako ba yan? Ay, oo nga. Sa kabila naman si Loy. Norman, si G. Lalo mga memories, no? Gina, si Alice. Loy. Kanan. Ito, hindi ko kilala. Si Betty lang kilala. Gina, Betty. Sino mga to? Genevieve. Jenny. Jenny. Si Romel ba yan? Roberto. Si Pang. Si Pang ba yan? Tabi ni Gina. Si Romel. Na-measure Pang Romel. pa, Minsyo. Yeah. Si Jason. Sayang. Wala si Aida, no? Wala. Ay, Tol Vincent, Ah. tawagan mo nga si Aida, papasukin mo. Tinext ko na eh. Para masaya. At least nagkita pa kami ni Aida eh. Oo nga daw. Sabihin mo kay Aida, nandito si Sam. Sam. Tawagan Oh, ko. Rolly de Guzman. Si Rolly de Guzman. Uy, hi Sam. Hi. Kumusta na? We missed you sa sa reunion noong sa Ay, Vegas. someday. Cute. Ay, ang Nasa ganda naman niyang ano mo, Tol. September. Oo nga. So ito yung mga na-meet natin along the way. People who have touched our lives. Mga Sister Angie, Herman, Tol Herman. Wala si na-miss out si Bernard Amador. I got it here. Oh, okay. Okay. Well, Si Luke. And si Luke. Hey, si Luke. Oh. Si Tommy. Nilo yan nasa likod ah. Louie. Hindi, buhay pa yan. Tol, nasa ka na. Grabe. Si Bernard lang ina-highlight. Bernard. Ay, galit sa inyo si Nilo. Kasi absent eh. Di wala. So Benji De Vera, Tol. Benji De Vera. Yes. No, Yes, Louie. Benji, bakit Louie laconic ko ang nakalagay? Walang picture si Eh, Louie. wala rito. Wala akong picture ni Louie. Wala akong Tol, akong yung picture. pinadala ko sa'yo. Di ba may Wala pinadala ko pang sa'yo? selfie eh. Meron ba yun, Tol? Nandun sila ko. Nandun tayo eh. Sana Oh, tinanong mo si Iya. Meron si Iya tiyak picture. Yung pinadala ko sa'yo, Tol, yung kompleto tayo, batch 81. Andyan, Oh, mali. yun, Tol. Sorry. Di bale, Di mo sa pag-present mo, Andyan si Vincent. Benji De Vera. Pag-present mo, Vincent, ikaw maglagdagdag. Yun lang i-present ko, Tol. Tol, nandiyan si Okay. Tol Dennis Rivera. Nag-join. Yes. Andyan. First. Hi. Hello. Tol. Hi. Kumusta kayong lahat? Oh, good. Virtual reunion ng mga Vegas. Kumusta na kayo?
Mabuti. Wala na. Is this a record number now, Senny? 28 Yes, I was participants? just going to say, in fact, at peak, we reached about 30. May lumabas eh. Oh. Okay. So well done, everybody. I think the table is now open for questions. Si Larry has got plenty of questions. Larry, you want to start the questions? Yeah, actually posted 3 questions. The first one is yung sa drought, Tolyo. It's affecting at least 7 states in the US. Anong ginagawa nila and how does this affect yung supply, water supply, and also yung power from the Hoover Dam? Yeah. Kasi all the way from Colorado, maraming managers saka mga hydrologists. So sinasabi nila sa bawat dam na dadaanan ng tubig, okay, ito lang ang pwede mong i-produce dahil ito lang yung tubig na pwede mong gamitin. So sila nagdidictate sila ng KW na ipoproduce ng bawat dam. So all the way from, starting from Colorado, yung maliliit na dam doon, pababa ng Hoover, Davis. Kontrolado lahat yung flow ng tubig. Kasi hindi lang power generation na purpose ng bawat dam, kundi ma-fertilize irrigation din. Okay. California. So, habang bumababa yung tubig, nababawasan yung supply, di ba? So, like for example sa Nevada, pag bumagsak yung tubig, yung water supply nyo, anong ginagawa? Bali nung Nevada and... halimbawa dito sa Clark County sa Las Vegas, nag-send out sila ng certain times of watering lang ng mga landscaping. Tapos yung mga casino na hindi nag-recycle ng tubig, sinasabihan na wag mo na gamitin yung mga water fountain. Bellagio, but Bellagio has its own recycling system. Wala. Okay, Tol. Yeah. So everything is controlled, Tol. I think that's the answer. Yeah, okay. Kontrolado lahat. Hindi basta bigay lang ng bigay ng tubig. Ba sa Bellagio? Ano? Yung water fountain pa rin, nag-show pa rin sila. Meron pa rin, Tol, kasi nire-recycle na yung tubig nila eh. Hindi sila affected ng mga bagong policy. Hindi nababawasan, no? Yeah. So kung maglalagay ka ng grass landscape ngayon, mahirap na magkaroon ng grass landscape sa bahay mo. You gotta go through hoops. Would you also know based sa modeling kung kailan yung critical level ma-reach kung sakaling tuloy-tuloy yung drought? Kasi siyempre magsasarado yung dam and then wala na kayong power, di ba? Yeah. So pwedeng mag-operate ang Hoover hanggang 905 feet ata eh. Pag bumaba na from 1,020 feet na yan, pag bumaba na ng 100 feet, yun na, problema na talaga. Okay. Yeah, magiging problema na. So sabi nga sa chismis sa Hoover, magiging museum na lang yung Hoover Dam eh. Wala nang power generation. Why? Because you run out of water? Yeah. Problema ang tubig talaga ngayon. Yep. Malaking problema. Okay. Yeah. Tol, tanong lang, magkano nagastos sa dam? Yung construction. Magkano parang hindi ko nakita yung figure kanina sa presentation. Wala ako noon, pero merong 6 companies na nagsama-sama ng pera. It was like millions of dollars. At that time, malaking pera na. Pero 6 na kumpanya yung involved dun sa project na yun. Sige, yung pera nung 1913, di mo na makakompare sa pera ngayon, di ba? Yeah. But it was a lot of money. Malaki yung value. Yeah. Sure.
Nagmo-monitor din ba kayo tol nung kwan dyan? Seismic activity? Kasi although malayo yung San Andreas, pero may mga fault kasi doon sa face ng dam di ba? Right. Yung mga tunnel sa malapit sa canyon, may mga seismic machine doon naka-station lang. Okay. Yung mga civil engineer umaakyat doon, tinitingnan nila kung anong activity meron. But merong seismic meter sa bawat level nung mga tunnel sa canyon. Merong seismograph. Although super tibay naman yung dam kaya lang kung merong major event, it could also affect the dam. Tama ka ito, minamonitor yun. Yep, thanks. Kasi in connection with that, may tanong si Art, kung yun daw in effect ng water pressure, hindi daw ba nag-i-effect ng local kind of seismic activity. Seismic activity. Merong sa may mga website na nagpo-put out na nagko-cause ng earthquake pressure ng tubig. Pero it's not true. Pero merong something's going around na sinasabi yun, nagko-cause ng earthquake yung pressure ng tubig. So namo-monitor siya. Okay. So pagka merong activity, pinuput out naman kagad ng bureau yun So pinuput out ng bureau. Uy, magpakita nga kayong lahat and we can have group picture while this maximum number of us. Recall mo din, Pakita. Ilan lahat kayo empleyado dyan sa Hoover Dam? Sa Hoover, 200 employees. Pero hindi kayo affected nung pandemic? Yan. Nag-cut down ng 50%. So nahati? Hati. Grabe. Para lang tuloy-tuloy yung maintenance operation. Pero ngayon naman, automated na lahat. Pero pwedeng remotely controlled yung dam, di ba? Merong operation center sa airport. Okay. Pero lahat computers. Iti-turn on yung unit, papapatayin. Ganun. So kahit luba na yung mga units, ina-upgrade yung electronic systems, SCADA, para ma-control remotely yung starting, stopping the unit. Meron na picture. Yun lang, Tol. Thank you. Okay, thanks. Welcome, Tol Dennis, Malu. Hi. Thank you. Lagi na kitang i-remind. Excited nga makita kayong lahat. Oh, Lenin. Si Rico. Basta. The drive. Ilakat. Wala pa si Aida. Can we recognize yung mga first-timers sa Zoom meeting natin? Yeah, I'm just trying to identify. Sige, let's start with Tol Rick. Tol Rick, unmute ka, Tol. Nag-drive yata si Rico Nag-drive. Basalio, the senior. Si Tolguan. Si Boji. Tol Boji. Salita ka raw, Tol. Tol, magsalita ka. Unmute ka, Tol. Introduce yourself. Camera siya Dalawa yung kuya kasi niya Oo nga Dalawa yung window niya. Ay, baka isa sa computer. Isa sa cellphone. Isa sa cellphone, Tol. Yeah, Let's you're be right. quiet and listen to Tol Rick Basalio. Tol, introduce yourself, Tol. It's sign language. Wala pa. Yeah, we can hear you. Yeah. Thank you. Gusto ko lang makita kung paano ginagawa ito. I joined you in March. Ayan. Sa California ako. Kasi ibigyan ko sa nanay ko. It's nice meeting you all. Nakakita ko medyo malalakas pa.
Mawawala na si Pichi. Hindi ko na makita eh. Hindi, may trabaho yun. Si Pichi nasa remote area. Sumama minsan, nasa work office niya eh. Well, anyway, ako naman, gusto ko lang talagang makinig. Dahil dito, I usually go to the US once a year. Kasi nung buhay pa yung mga parents ko. Meron akong petition. Hindi ko na ginawa. Kaya dito na lang sa Pilipinas dahil dito, makakaus ko kayo. Hindi. Dubai. And I called for it. That's why I don't want to settle other places. Dito na. Solan batch ka? Sa EMANS, 72. 72? Sa mining, 24. Wow. Marami na rin nawala sa kabats ko. La Bernie. Francis. Si Eddie Francis nawala sa akin itong taon niya. Si Jig Gabor. Kasabay ko yan. Nawala na rin. Sino ba? Buhay pa si Robot. Hindi, si Jigs. Si Jigs lang. lang. Kasi marami mga kapatid sa Evans eh. Yung Gabor Brothers. Yung Toribio Brothers. Yung Lovely Brothers. Hindi, yung si James Lovely at si Frank Lovely. Mga yan ako ng metallurgist yung mga yan. Sino ba? Paragas Brothers. Paragas. Ay, oo, Paragas. Si Jerome at si Sam. Sammy Paragas, yeah. Marami. At least nakikita ko. Bilog na bilog pa rin yung mamukha natin. Okay lang. Mahirap kasi pagka hindi na bumilog. Saan ka sa Manila, Tol? Nandito ako sa Las Piñas. Las Piñas? Okay. Nasa likod pa sa South Moon. Dito sa Pilyar, no? Ilam. Tol Renin, kumusta? Hello? Tol Renin. Tol Renin, kumusta? Okay. Okay lang. Yeah. First time, di ba? Actually, na-appreciate ko yung presentation ni Jojo. Ay, appreciated ko yun kasi for now dito sa company ko, halos lahat ng ginagawa namin projects for hydropower. Where For are now, you? mayroon kaming seven projects na puro hydropower. Ang tatlo niyan, ang conveyance niya is yung low pressure na tunnel. Anong company ka to? Isang 3 kilometers saka isang 6 kilometers. Santa Clara. Santa Clara International po. Pero mini hydro, di ba? O micro? Yeah, mini hydro. Ang pinakamalaki namin nagawa is 70 megawatt. Ang difference elevation niya is around 730 feet. Nasa Manila ka ngayon, Tol? Nasa Manila po ako. Dito sa Santa Mesa. Opo ka. Magkakasabay naman tayo. Yung iba kasi medyo na eh. Medyo. Tol. 1 year ahead. Sa Manila ako, Tol. Wala kang kala ko nasa Aroroy ka kaya hindi ka nagpapakita. Hindi. Yung dalawang branch natin, actually kinuha ko bago lang sa atin. Si Romel, Austria, kinuha ko siyang superintendent. Wow. At saka si Anthony Cruz, BDO, Business Development Officer. Sam. Mesyo, kumusta? Kumusta mo kami kay Mesyo? Uy, si Pang, may trabaho. Pango. Dahil sabi kinakausap ni Ronald John si Pagan. Yeah. Kasi dalawang beses na nag-surrender yun na ayaw na magtrabaho eh. Kasi nahihiya daw siya, hindi masyado nakaka-perform eh. May sarili business kasi yun eh. Oo. Diba? Mas malaki pa yung kita ng business niya kaysa trabaho. Medyo natigil yata siya, Tol. Bali,
kaya tumawag siya sa akin. Throw Ronald. So yun, pinasok ko siya. Actually, mga 2 months pa lang. Okay. Kumusta na, Thank Tol you, Renin? Tol. Welcome, Tol. Next, Sam Castro. Come on, Sam Sam. Castro. Tell us what you've been up to. Sammy boy. Mabuti naman. Las Vegas ba yan? Ito. Tol, Sam, hinahanap Kumusta ko ni lahat? Boyet. Si Oo, Boyet. yari kay Boyet, tol. Boyet na Bilens. Cut ka pala ni Boyet. Si Boyet. Sino? Wala Anyway. inubos yung lomi ni Boyet, Tol. Boyet sa Bilens, yung servidor na Makinig Ay, na oo. tayo kay Sam para i-update tayo what he's been doing, Naalala where he is. Come on, Sam. Hindi na. Mabuti naman ito. Nandito sa Florida. Saan sa Boyet, Florida? sa Jacksonville. Jackson. Malayo doon sa nag-collapse. Oo. I mean, malayo kami doon. Anyway, at least nagkita-kita tayo nung 2015 ni Angie, nung birthday ng mama ko. Si Rona, yan. Saka si Alice. Diba? Hey, hello. Narinig niyo ako? Yeah. Anyway, I'm glad to see everyone. Pati si Tol Herman. At least nakita kami. Si Jun. Naalala ko yun. Jun Dagul. Nandun pa rin. Jun Dagul. At Saka si Yusek. Nagpunta si Yusek nun eh. Si Makoy. Si Makoy, Tsaka si Tating. Si Tating. Yeah. Tating, San Fernando yun, ano? Oo, pero si Tating galing ng Angeles. Yeah. Alright. Yeah. But anyway, after that, hindi na tayo. Last time kong nakita na lang si aksidente. Si Aida. Of all the places, si Aida nagkita kami sa Athens. Athens pa. Social. Oo, social siya, sabi ko. Social ka, Tol, sabi ko. Biro mo, hindi mo nakita sa Manila yan. O kaya sa Quiapo. Pero of all places, social siya. May kasama ba? Nakwento ni Aida yon last time. Hindi kasama niyang, kasi nag-meet kami sa hotel lobby. Nagkatinginan kami. Pamilyar ka ako. Pamilyar din kami. Siyempre, hindi kami nagkikita. Nagtinginan kami gano'n. Ikaw ba si Aida kako? Ako na unang nakarecognize sa kanya. Ganun pa rin eh. Ayun. Tumili siya. Aida Caldito Duroy. Alam ko naman yun eh. Si Aida. Baka naghahanap na magtitreat ng lunch. Kaya binati ganyan. Hindi, yun eh. Morning. Masakit mangurot yun eh. Tama. Maraming pinagsasampal ka ni Aida nun, Tol, ha? Tatandaan mo ba? Pinagsasampal ka eh. At saka, ang terror yun, ikaw rin eh. Yan. Terror, ikaw, Toljo, ikaw terror ka sa amin ni Tol Renin. Ay, si Renin lang kapaglasing. Si Renin, terror yan eh. Mababait kasi kayo eh. Terror si Renin eh. Si Renin, Tol, naalala ko. Ina Herman. At least yung pagiging ganun, Tol, sa ngayon mga naalala nila yan. Pag nagkikita-kita kami. Pero naalala ko talaga yung sa Boyet, yung sa ano ba yan? Boyet ba yan? Yung sa Belens. Belens. Naalala mo yung waiter. Pangalan ng waiter, Boyet. Yeah. Waitress. Muntik pang naputo lang kamay ko dun eh. Naalala niyo yun? Pinasok yung kamay ko sa lasing na lasing ako, pinasok ko sa exhaust fan. Ay. Buti na lang. Di ba kasi, hindi kasi may nagmamariwana. Tapos, tingnan na natin kung baka maamoy tayo. Tapos, check nga natin yung exhaust fan, commander. Check ko, sige. Pinasok ko yung kamay ko. Talagang, naano yung kamay ko. Abuti hindi ako na-disable. Anyway, ayun. You live to tell the kalokohan tale. talaga. Tapos, si Reynota, naalala ko noon eh. Pupunta tayo sa
sa mga strip bar nila Tol, wag Jojo, na si yan. Tol May Liñero. kwento yan. Hindi, pero naalala kita eh. Tapos, Tol, kuha ka ng sedula. Pati Quiapo, Kuha ka ng walang sedula sa patawad. Quiapo. Oo. Punta tayo ng Quiapo underpass, kukuha lang ng sedula. Yan ang good old days yun. Good old days yun. Pati Santa Quiapo Cruz. boy ako. Santa Cruz. Oo, Santa Cruz. Tapos muntik pa tayo na palaban sa mga si Reynotan, ang lakas na loob kahit na maliit eh. Pero yung sparring partner niya si Rolly, namatay na yan. Si Rolly. Si Rolly, Rolly Quinto. Yun, yun. Simula nun, wala. Ito, dahil sa pandemic. But anyway, simulang pandemic, wala nang bakasyon. Kaya. Sam, nasa medical field ka pa rin? Yeah. Nasa medical ako. Ang tas ng kano ngayong cases ang taas eh. Pero it's nasa medical ako. Vaccinated ka na? Yeah, but pero ang mga low vaccination, high cases talagang directly proportion. I mean, inversely proportion. Yeah, kaya ako Moderna. Yan. But pero ako marami akong COVID cases na ginagawa and minsan nag-N95 ako, minsan hindi ako nag-shield. Ano lang, yung mask lang. Mahirap pero talaga magandang protection. And even before that, hindi ako masyadong nagmamask lang ako. Kagaya dito nasa ako, walang nakamask dito, nasa Panera, parang parang Dunkin Donut or walang nakamask. Florida ito eh. So hindi, kahit noon naman pandemic, hindi nagmamask ang mga tao dito. Ayaw ni Anyway. Trump. Oo, totoo yun. Not yung may relation kung anong party ka, mas low ang country yan. Totoo yun. Yep. Totoo yun. Ganyan yun eh. Low, hindi sila naniniwala. Yung mga hindi naniniwala, meron kaming kakilala, Pinoy pa. Hindi naniniwala. Tapos husband and wife. Nadali yung lalaki, namatay last week. Kasi hindi siya naniwala. Hindi siya naniniwala. Tapos yung wife, sabi ko kay Mrs., naniniwala na siya. Too late na. Hindi mo naman pwedeng injection ng bangkay, di ba? Pwede naman, pero wala na epekto. Wala na. Grabe. Totoo yun. Maraming cases na, compliance lang. Siyempre, kanya-kanyang belief na Fiction. So body. Totoo yun. But on the other hand, you have to protect yourself and the others. Ang high cases ngayon, yung mga between mga 20s sa mga hospital. Mga bata. Mas mataas pa yung cases na yun kaysa nung peak ng pandemic. Pero ang ngayon pinapabayana kasi problema nyo kayong unvaccinated. Parang ganun eh. Hindi na minamandate yung mask. Bahala na. It's your own choice. Pero severe cases sila, yung mga bata? Hindi masyado. Kaso ang problema, silang nagdadala ng mga virus, pinapasa nila sa mga relatives nila or friends na unvaccinated. Carrier sila. Dito, kasi dito, ay symptomatic sila. Dito, sa mga bata, below 8, mas maganda raw ma-infect sila tapos yung natural immunity sa virus, yun herd immunity. Kasi yung i-injectionan mo at yung injection magpapagaling, sabi dito, kaya hindi ini-initiate yung mga bata, let yung immune, total, kaya naman ng resistensya ng mga bata, yung resistensya na mismo ng bata ang lumaban kaysa injecting. Kaso ang problema doon, silang magpapas ng virus. Sila ang carrier. Sila yung sila yung vector. Debatable yun eh. So, para sa akin, the more... sila, mas maganda yung sariling immunization ng bata ang lumaban kaysa dun sa
sa mag-injection sila ng outside na intervention dun sa immunity ng bata. Yeah, Yung pero bata, ano ano pa ba rin yung kahit category na natin ng bata? Dito mga kasi 16 and below eh. Hindi 18, parang 18 and 24 parang. Yung mga minors, vale? Injection yun. Minors. Oh. Yeah. But on the other hand, silang carrier eh. Yan ang problema. Yun nga. Carrier sila. Yan, totoo yung herd immunity. But kaso sa sobrang dami ng populasyon, syempre maraming affected na elderly person na anyway, yun ang ingat-ingat ganun na lang talaga. tayo. Ingat Pero lang sa tayo. Pilipinas, normal na yung naka face mask and shield. So, yeah, nakita ko dito. It's not uncommon and it's still required dun sa mga enclosed spaces sa mall. You need to wear shield, hindi lang yung mask. Although maraming nagrereklamo dahil wala namang proof na it could protect you. Pero we have to follow and for fear na rin na maka-contract yung virus. Wala namang problema, sanay na pagandahan nga ng shield, pagandahan ng mask. Kagandahan na ng designer shield. Mask, naka-Louis Vuitton na mask, naka-Gucci na mask, Anyway, we get carried away with the vaccination. Meron pa bang question to Jojo before we continue with the intros? Indestructible pala Jojo ang Hoover Dam. Yeah. Based sa design. nila. Sabi nila. Yeah. Pero I noticed, based doon sa mga environmentally sensitive projects, it seems sa Hoover Dam, wala sigurong study doon sa mga migration ng mga fish at aquatic life from downstream to upstream. So interrupted na ng Hoover Dam, whatever is potentially yung mga nag-i-spawn upstream, di ba? Right. I mean, you look at the Three Gorges Dam, no matter how huge that project is, meron silang inalat na structure for the upward migration in spawning ng mga fish papaakyat doon sa Yangtze River. Marami ring biologists sa bro, mga ang malaking problem ngayon yung merong mga mussels na nabubuhay sa Lake Mead, ang bilis mabuhay. Tapos they make it through the intake towers, penstocks, nababara yung mga pipe. Nagbabara. Pero hindi siya Quagga mussels. Pero edible siya tol, hindi naman. Ewan ko lang. Baka hindi edible, kaya hindi maliliit na mussels. Quagga tawag yun. Yun ang concentration ng biological study in Hoover, Colorado River. Ang bilis dumami. Nakakabara. Kaya river trout. Wala na yun. Kung may mga fish na nag-spawn upstream, wala na, interrupted na. Sa dami ng dam. Other than Hoover, no? Ang dami ng dam na nag-i-interrupt. Ang dami, Baba ng Hoover, ang daming dam nun. Colorado, other states. Marami. Kahit yung maliliit lang. Pero marami pa rin naiisda sa Lake Mead, Anong klaseng isda naman meron? Yeah. May mahuli pa rin. Ang marami doon mga Pilipinong mangingisda. Siyempre. Nangungunang. May dalang lambat. Sabi ng mga andyan na yung mga Pilipino, busin na isda dito sa Lake Mead. Anong klase isda to? Trout? Mga freshwater. Freshwater. Mga ganun nata. Hindi lang ako hindi ako nangingisda kasi. Bibili lang ako sa Seafood City.
Anong susceptibility ng Hoover Dam to terrorism attacks? Big. Malaki. So in the past years, in-upgrade na yung, alam nyo dati yung chain sa kalye, chain lang ng mga payat na pole. Ngayon, sementado na. Kasi piniprevent nila yung mga vehicle na mag-attack na Managascar. In-upgrade na lahat. So Kumustahan yung ulit, it's all different now. Tapos merong mga rapid response na security na doon paikot-ikot lang sa taas. Talagang heavy weapons yung dala nila dahil nga sa security concern na pwedeng, someone might be thinking na may gagawing masama. Mahigpit ang security. Upgraded na security. May tanong ako, Tol. Yeah. Yeah, yung around Hoover Dam, meron bang ibang power source ang Nevada in case na magkaroon ng breakdown ng dam or yung low power shortage? Kasi Tol, yung western grid, hindi lang naman dependent sa hydropower. Yeah. Nuclear din. Tapos yung coal gen, maliliit na planta pero they're all over the state. So kung may mangyari man sa Hoover, it might affect some pero hindi malaki ang effect siguro. Kasi di ba lahat ng napoproduce sa kuryente kasama-sama sa grid lahat yun. So it's not mainly hydropower. Yeah. May mga nuclear power plant sa San Luis Obispo, nakakarating, magkakasama pa ng grid yun eh. Saka marami sa inyo solar na lumalabas ngayon no? Oh yeah. Solar, saka even geothermal meron. Yung the whole of Boulder City, the Boulder City, yung mga open lands ng Boulder City, pinaparentahan ngayon yun eh. Puro solar ngayon. Solar. Papuntang Laughlin, Nevada from Boulder City. Puro solar panels na ngayon yun. Tapos, border to California rin. Maraming malaking planta ron. Solar plant. Di ba meron yung galing ng California ka papuntang Vegas, may nadadaanan na ang dami-daming solar. Yung malaking farm na parang UFO, di ba? Parang mga bilog-bilog. May malaking tower, yung focus ng mirror nandun sa tower. Ang ganda ng pagkagawa. Anong company yun? Ay, Tol. Guy. Anong company yun, Tol? Private yun eh. Private company, hindi ko alam. Pero may marami kayong power sources eh. So kahit mag-shutdown yung Hoover, merong ibang power source. Nuclear yata, diba? Nuclear sa San Luis Obispo, coal plant, marami pa rin. So lahat naman ng napoproduce sila, nagsasama-sama sa power grid ng Western States. May isang agency na in charge doon eh. So, monitor nila yung kung gaano karaming kuryente, usage, Western Area Power Administration. Kasi pag lumabas ng Hoover yung kuryente, UAPA na yung nagtitake over, another federal agency yung nagtitake over. Okay. Yeah. So nasa national grid nyo na yung lahat ng energy na na-produce. Yeah. Federal. Yeah. Okay. Any more question to Jojo? Well, it was a pleasant, unique experience nung nandiyan kami. To the envy of the tourists that day, kami nakapasok dun sa loob ng dam. Yeah. All thanks to Jojo, pero I still remember prior to the visit, we have to submit our passport and other salient information for security purposes. Clearance lang yun. Yeah, we have to be cleared before. So, kung balak nyo kalad ka rin si Jojo, make sure you say ahead of time kasi may mga safety, security clearance pa.
2 years na lang, Right. Tol. At 2 least years. 1 week kaya siguro, 1 week before. So, kailangan pa ng COVID passport. Ah. Siyempre, may COVID passport na. O lalo pa So- siguro ngayon na may COVID, so mas lalo ang Yeah. restrictions. Hindi I naman sila remember kay Tol J, di ba? Discussion ni Tol J last time regarding, the data secrecy and you cannot divulge kung vaccinated ka or hindi sa airport. So, it's not true na those sa Pilipino na holding US visa, it's not true na you need to present vaccination because US law na hindi divulge din yung medical Data records. protection. Data protection. I remember a friend of mine traveled in an emergency situation back to the States. Winelcome lang siya. Walang tinanong about vaccination or anything. Pero sabi ni Juan Yes, Tol Larry. Walang pagdating doon, welcome to the US. Wala naman tinatanong kung are you fully vaccinated or not. Kasi by law, hindi mo pwedeng i-divulge. Yeah. That's true. You're not asked if you're vaccinated, pero depende sa travel mo. There was a group of military people from the armed forces of the Philippines who went on a conference dito sa Naval Postgraduate School. Yeah. They informed them that they were vaccinated already. But what did the Naval postgraduate do? They had them vaccinated again, quarantined for like about a week before they could join the conference. So nasa ano yun, depende sa travel purpose of your travel. Okay. Yeah. Okay. Baka hindi approved vaccine yun. Kasi dito rin sa Canada, parang yung Sinovac hindi kinikilala eh. So, pag i-vaccine ulit ng prescribe nila. Para Singapore. Malaysia. Ayaw na. Okay. Cesar, you're at work? So, yes. I can see. Pero work alone lang, kaya pwede mag-Zoom habang nag-work. That's good. So thank you, Joe. Thank you, Joe. Thank you very, very much. Thank you. Thank you. Una na kami. Mag-disconnect lang kami sa Ingat, Tol. Mag-disco. Sa sasakyan. Okay, sige. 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 Thank you. Hi. Rico. Si Romy, madaling araw na din, Romy. Hi, Romy. Kami na harvest ni Tol Romy ng mga gulay at pruta sa garden. Enjoying lang, Tol, sa break. That's good. Okay, Tol, ingat kayo dyan. Alright. Hindi pa naman tayo ending, di ba? Hindi pa. Yeah, oo. Hindi pa It's nga not yet binabati. goodbye. We just said thank you to Jojo, and the second part usually of each meeting or monthly meeting is kwento ka lang, anything goes. So, Nasi Mesyo, oh. ha? Say hi to Romel. Si Saan Pang. si Romel? Nandyan. Madilim kasi yung camera niya, walang ilaw. Romel, Austria. Oh, yeah. Tol, ilawan mo naman yung mukha mo, Tol. Well, panggabi yan, kaya nasa site yan, madilim. Kaya, wala ka mong flashlight dyan. Nasa Ilihan Project yan sa Batangas. Okay. Ano meron doon, Tol? Anong project doon? Tol, naka-mute ka, LNG Romel. Terminal. Site development ng LNG Terminal ng San Miguel. Naka-mute ka. LNG, that's good. Civil engineering na linya mo ngayon, Tol? Yeah, Tol. Yeah. Ayos. O sino na ulit ang mag-introduce? Romy, introduce yourself. Where are you? What you do? Batch, everything.
Tol, batch 85. Nasa Perth ako ngayon. I think that's about Pero it. hindi first time ni Romy, He's No, but sige. nobody remembers everybody who's been how many times or what. So, hayaan Australia natin kasi siya. masyadong late na sa kanila, madaling Yeah. araw na. Yeah. Oo, Past alas 11 na midnight. dito, Tol. Alas 11 sa Perth. Perth ka pareho tayo ng Perth, okay. time. Sydney pala, tsaka ang problema natin. Yes, that's Sydney, right. Melbourne area. So, salamat for joining despite late. Sino pa bang nandito? Jason. Tol. Anong Jason? Aba. Masipag si Ronang mag-remind eh. Oh, yan. Hindi mo mahindian si Rona. Oo. Good. Ba't wala si Wenky? Wala, hindi kami nagkita last week eh. Naka-work from home ako last week eh. Next week ako Si Romel naman. Romel, yan na. May picture na si Romel. May video na. Kuya, Magsalita ka to, pakita. unmute mo. Pero nakamute siya. Ay, naku, nakadalawang Unmute mo, sir, page pala tayo. Nakadalawang page pala tayo. Sandali, ha? Oo. Si Dennis. Dennis in Toronto, right? At saka si Malu. Hi. Hello, mga tol. Hello. Hello. Hello, Hi, tol. Rona. Introduce yourself, Hello. tol, because not everybody Jenny, know hi. you. I know you. Spend time with you. I'm Dennis Rivera. This is my lovely wife. Hello. Kailan ulit tayo magkikita-kita? Mga sis. Pag-uwi nyo. Pag-uwi nyo ulit. I know, uwi na nga eh. Uwi na nga. Sorry. Pag-uwi ng Pilipinas, sa Nara ba o saan? Pwede sa Nara, pwede kahit saan. Laguna. Pwede sa Laguna. Sa Laguna kayo, Malu? Yeah, oo. Saan sa Laguna? Santa Maria. Santa Maria yung katabi ng sa katabi ng Mabita? Yes. Talaga. Ang layo. Malayo. Pwede. Nagpunta ako roon sa inyo, Dennis, sa Nara. Nakita ko yung bahay na pinagawa mo. Oo, talaga. Walang tao ngayon doon. Mansion pa, mansion. Mansion. Kubo. Kubo lang. Training ko to sila Dennis sa Trident Mining noon. Teka ha. Okay. Lilipat ako sa page 2. Wow, we've gone to page 2 for the first time. Wow. Sino pa ditong hindi ko dapat magsalita dito? Thank Si you, Sis Romel Gina. Austria, don't see him. Yes, si Romel. Romel, magpakita ka, tol. Paramdam ka, tol. Paramdam ka, tol. Nakamute ka. I-unmute mo yung sarili mo, tol. I already asked him to unmute. Palagay ko tulog na yan. Hindi. Ayun. Yeah, finally. Dali, pakita mo yung mukha mo, gwapo. Madilim dito at walang kaming ilaw. Ba't hindi ka nagbayad ng kuryente? He's at work. Nagtitipid ba? Wala silang power. Good evening. See you tuloy inyo. Sa inyo lahat dyan. Rona, buhay ka pa pala. Si Angie yung namatay, hindi si Rona. Pinapaalala lang namin. Buhay na buhay si Rona. Ellen, gising pa. Gising pa yung mga misis. Ellen. See you tuloy inyo. Kumusta si Jody? Okay. Sabihin mo, kumusta din sa kanya. Nasaan na siya ngayon? Kasama mo? Si Jody, sir? Oh, Jody. Si Jody, wala, hindi kami nagkikita ngayon ni Jody. Alam ko na sa US, di ba? Oo nga. Nasa US. Baka ako umuwi-uwi. Si Sereneo, nandiyan din. Joey, kumusta? Joey, yeah. Joey, malaki utang ko kay Joey, Joey. unmute, tol. Nakamute si Joey. Mute ka, tol, Joey. Tol. Sorry. Ayan. Tol, kamusta, tol? Yung utang mo, buti, naalala mo, tol.
1997. 1997. Oo. Naalala mo ba? Ang ganda pa. Interest nun, malaki na. Utang. Oo, malaki na. Pag Alala ko pagka bumisita ako, tayo nila Chito, tsaka nila Ronnie. O pag dadalaw kayo ng London, si Joey ang kukunang kontakin nyo kaagad. Oo. Magaling na guide yan. Nagtago eh. Gusto ko nga nandun parang hindi ko mabayaran eh. Kaso naalala dito. Mantay tol eh. Oo, kala ko. Joey, luwas ka rito. Uwi ka. Oh, Brad. Oh, parang dati lang, di ba? Tayo nila. Oh. Ganda lalaki mo pa rin. Wow. Ay, salamat po. Bawasan mo ng interest. Babawasan mo ng interest. Babawasan mo ng interest, Brad. Babawasan mo. May discount na na to. Si Joey, nice to see you again, mga tol. Ibang Catalan ngayon mismo ang birthday niya kaso hindi sumama. Ingat ka dyan, tol. Sino naman to si Fernan? Is this Noel? Tol, may Fernan tayo. Fernan. Ano? Baka si Noel Fernandez, tol. Ayan. Tol. Tol, sino yan? Tol, magpakita ka naman, tol. Pakita ka, tol. Video, please. Pakita ka. Bukol nga! Fernandez. Hello, everybody. This is Noel Fernandez. Parang hindi tumanda. Wala nang itatanda eh. Tol, Toronto ka rin ba? Yeah. Mabuti. Sa mga hindi masyado nakakilala, kami magkakabatch, right? Kami niya, sila Jojo, si Vincent ko, si Art Dag. Norman Full Baybayan. support ang mga kabatch mo ah. dami kami ngayon. Well Batch done. reunion pala ito ng July na. Yeah. Oo nga eh. Pero maganda at nakikita-kita. Yeah, ikaw lang naman hindi nagpapakita sa amin eh. Marami kong utang eh. Nahanap ka namin sa Las Vegas, non-appearance ka eh. Kung minsan pagka dumadalaw kami doon sa lugar na yon, tumatawag din kami kay Jojo. Asa trabaho ka ba, tol? Nasa work ako ngayon eh. May kailangan tapusin kaya nandito ako ngayon. Saan ka ngayon? Time na. Yung company na pinagtatrabaho ko ngayon, ang pangalan Baxter Corporation. So it's a medical company. I don't know, sa Pilipinas, meron din tayong Baxter, right? Yeah, I think it's familiar more name on yan. that. Sa ngayon is nasa equipment ako. So meron kami mga medical infusion pump, meron kami mga dialysis machines. Marami. Medyo nabago ng konti mula doon sa background mula nung umalis sa Pilipinas. Right. Thank you, Tol. Pupunta kami sa Rockies. No Ikaw problem. mag-organize ha. Kasama ka sa organizing committee ha. Rockies, that's on the western side, right? West side yun. It doesn't matter where it is, Tol. As long as it's... No problem. Pero kung ano, so sa eastern side, medyo marami kami dito. Kaya walang Lapit na problema. ba yung eastern side papuntang Greenland? Greenland? Not necessarily, right? Hindi pa tanaw siguro. Pero is there a direct flight? For that, I'm not so sure. Pero kung halimbawa, pero kung nasa... Alam ko ang itinerary niya. Canada, Europe, everything. Unahin muna natin. Rockies muna unahin natin. Rockies. That would be nice. Yeah, that would be nice. So sali ka, Tol, ha? Walang Kasi problema. nagpunta ako dyan sa Toronto, nagninang ako ng kasal, hindi ka nakita kami nila Gina. May sakit ako nun eh. Ayoko naman mahawa ka nun.
Ganon. Hindi naman send out of concern. Ito. Unang magpalusot ang Brad. Halatang alibay. Hindi na kayo nasanay. Hindi na nasanay. Brad, ganun. Si Alex Juanes, nag-reunion. Gandang memory kay Tol Noel pumapasok yan sa subjects ng mga Brad na madaling pakiusapan yan eh. Ng mga delinquenting Brad sa mga subjects. Yan. Siya kumukuha ng exam? Si Noel ang pumapasok kaya taas ng grade. Kaya wala na lang laglagan ng pangalan kung sino yung mga Brad na nakiusap sa kanya. Oo nga, hindi ko nasasabihin. Baka... Pichi! Teka, sandali lang ha. Kakausapin ko lang to si Noel. Tol Noel, ikaw mag-present, pwede ka, October? October? Ano may present ko? Ang layo ko na sa... Tol, you can never be far away. We had health and safety, we had flowers, we had plant discussion, anything goes. Airport, dam. We had airport, we had dam, we had geology, we had HR, we had COVID. We discussed everything in this platform. Everything accepted. Tingnan ko kung ano yung may kasi meron din limitation, right? Yung company regarding yes, of course, you could only present you can only present something. Nangyari kay Norman. Nangyari sa yung Norman? Hangga kami. Ay. Yeah. Sige. Sorry. Out ka muna. Mag-off-light na kaya. Labas ka muna to. Labas ka muna. Ingat ha. I hope you're okay. Yeah. Medyo na-jar lang sila. Okay. Kaya biglang... Ay, Tol. Okay. Magkikita kami ni Norman mamaya. Tol. Sige. Ay, nako. Alright. Ingat. Volunteer ako. Na-jar lang ng konti. Pero... Ay, nako. Kumustahin natin yung nawawalang manok ni Pastor Noel Cruz kasi saan si Noel? Worried kami dun sa manok niya. Magsalita nga tol tungkol dun sa nawawalang inahin. Noel. Nasa kapitbahay. Natin lola na yun. Ilang araw na nawawala Hanap daw kanina eh. Tawan-tawa ako. Imagine mo, America, Canada. Concerned lahat doon sa inahing manok na yun eh. Tawa ka naman tayo. Tol Noel, ikaw naman Tol Noel Cruz. Okay, ano ba ang papresent ko? Ang manok. Ang Bulacan. Seni, narinig mo na ako? Volunteer ako, magpe-present ako. Mapapangit ka. Good. I like that. Mag-uusap kayo after this. Mag-usap. Yeah, I'll get in touch with you. But October ka, ha? Sige. Kala ko ba si Noel ang October? Ay, oo nga pala. November na. Dumadami. Agoy! The better. Jojo, thank you very much. Sige, I'll be in touch, Lito and Tol Noel, ha? Sige. Go ahead, Noel Cruz. Sorry. Okay, una sa lahat, thank you very much, Jojo. At sabi ni Commander, masyado tayo naging excited. Wala tayong picture ng tayo kung pinakain mo kami dun sa steakhouse sa Las Vegas. Ayos lang yun, Tol. Wala problema. Masyado tayo nag-excited. Sabi ni Commander, hindi man lang tayo nakapag-picture. Anyway, thank you very much sa lahat. At thank you rin that ako'y madalang umis na kada kasi ko nagigising, maakit na ako aking manok.
Misingit yung ano ni Cesar, yung audio ni Cesar. May background feed. I-mute kita, Cesar, ha? Sorry. Go. Okay, go ahead, Noel. May maingay pa rin. Yeah. Si Romel naman. Pag ang Romel maingay, minamute ko, ha? Pasensya na. You have all the authority and the right to do that. Kung first lecture mo, pero pinilit ko makasama ngayon kahit antok na antok. Maaga kasi ako nagigising. Ganon yata yung matanda eh. Tol, Nyong, ganon ka na rin ba? Maagang nagigising, maagang I beg to disagree, Tol. Yeah. Bibong-bibo si Tolinyong lagi eh. Lagi akong present dito kahit mantok-antok. Natutulog ako ng tanghali para may energy sa gabi. Nagagawa ako Once a month lang ito eh. Anyway, thank you very much. At si Rona, thank you very much din. At masipag talagang mangulit. Masipag mangulit. That's good. Pagka ganda rin matatanda na, kailangan mo, kinukulit mo talaga, Rona. Alam ko, makakalimutin na. Kaya dapat i-remind. Nakatuwa naman ang dami nang na-harvest, pati yung langka, namunga na. Totoo yun, no? Nga, kaya galing sa iyo yun eh. Natatanda mo, birthday ko, nagpunta kayo dito, tinting lang. 3 years lang, bakit? Paano ang ginawa mo doon? Basta nabukas eh. Dinagulat ako eh. Kami din eh. Gulat na gulat kami. Hindi mo pala alam na green punto. Ikaw lang lupo nag-iba eh. Nawala yung punto. Puntong ano yan? Naging Bisaya. Bulacan yun, naging Bisaya. Bulacan. Ay nako, awat na siya sa imo eh, Babs. Kahit utusan lang, papayag din ako. At paligaya ako sa buhay ko rin eh. At I don't think I'm growing older faster than the other people. Mas palagi ko, mas maigsi, madalang naman yun. Mabagal naman yung pagtanda ko rito. That's good. Hindi halata, Tol, maitim pa yung buhok mo. Regular yata ang pagkulay. 3 anak kasi nagsusuporta dyan, kaya medyo hayahay na yan eh. Hayahay ang buhay. Lagi. Bakit maitim ko? Kahit COVID, laging may nakakulay ng buhok. Tina. Hindi ako nagsusuporta. Ha? Natural yan, Tol? Kaya maitim yan. Bago maging puti yung buhok ko, nalalaglag na. Para masipag-sipag magtanggal ng puti. Parang itim din ang buhok. Pareho rin ko eh. Mahina loob yung buhok. Pagka puputi na, nalalaglag na. Binubunot na yung puti. Ayan, si Derito. Nalalaglag. Wala eh. Oo nga. Itim na din yung buhok mo, Tol. Nasa Mapua tayo ng Tol eh. Kahit umuulan, di nababasa yung anit ko eh. Waterproof ang buhok mo, Tol? Palang sa buhok Waterproof ang... Water repellent. Water repellent pala buhok ni mo, Tol? Alam nila diretso ako dyan. Hindi Pandana. Ito muna natin si Dennis. Mukhang maganda yung usapan nila eh. Kakabas ka ng pagganyan. Walang galing sa Madjojonda. Sino pa ang gusto magsalita? Sige, si Sarah at si Ricky. Let's get them to talk. Kasi yung iba hindi kayo kilala eh. Mr. and Mrs. EMANS. Unmute ko ito. Yan. Hello. Magandang gabi. Ako si Ricky, batch 95A sa EMANS. Geologist din ako, pero nandito kami ngayon sa Tokyo. Siya si Mrs. Malapit na Olympics. Sarah? 6 days to go for the Olympics. Yeah, malapit na. Pero state of emergency dito sa Tokyo eh. Oo nga, pati sa Olympic sa Olympic housing, meron na rin COVID na positive.
Yeah. Marami ngayon, mataas yung cases ngayon, lalo na dun sa mga nagpa-participate sa activities, so medyo risky sa lahat. Pero gusto pa rin nila ituloy, so yun. Nakakalungkot kasi alam natin hindi kikita yung Tokyo Olympics pero walang audience. Yeah, walang spectators. Pero gusto pa rin nila ituloy for probably to show that the pandemic will not stop the Olympics. But other than that, I think yung mga residents dito ayaw talaga nila. last year pa dapat yan eh. Then this year na lang tinuloy. Yes. We were hoping na mag-i-improve yung situation. Pero wala pa rin. Magka-batch kayo nila, Jay? Matanda sa amin si Jay ng 2 taon. Ni-recruit nila kami. Master namin Sila yan. yung mga masters namin. Si Jay, si Sis Ria. Yan, si Ria, kabatch nyo. Masters. Si Jay Concepcion, si Erwin Sanggalang, si Anthony Cruz. Yeah, si Anthony Cruz. Mga nauna sa amin. Yan. Michael Chua ang mga 90s, mid-90s. Sila yung mga nag-recruit sa amin. Salamat sa inyo, ha? You've been very, very ever present. Sino pa? Ito si Ria, kabatch niyo ba? Ayan, Ria. Ikaw naman, Ria. Nauna ako kay Sara. Meron kang ano to? Meron kang echo. Electric pantol. Patayin ang mga electric. Yan. Okay. Hindi, siya mismo. Siya yun nawala. Siya nawala ng husto. Si Dennis na lang. Si Dennis na. Hindi namin kilala yan eh. Si Cesar pala pinakabata ngayon dito, ano? Denny, At mukhang wala sa mukhang wala sa office, nasa bahay ngayon. Ay, Ria, bumalik na. Ayan, bumalik na si Ria. Meron pa rin interruption sa sound. May feedback eh. Oo. Dennis. Nag-evacuate kami may wildfire. Wow! Yung wildfire na tapos in-evacuate yung camp namin. Dito nasa hotel ako ngayon na Saskatoon. Kasi kagabi alas 3 na ako kami naka-check-in dito. Oo. 30 na pick up bumiyahe palabas ng evacuate ng kampo. Tapos 6 hours, 7 hours drive. Wow. Layo. Pero hindi naman kayo hindi na nalagay sa alanganin o ano. Yung mga equipments na iwan doon, ewan ko, bahala na yung sunog doon kung anong mangyayari doon. Bakit sobrang init dyan sa inyo, Tol? Very dry kaya nagkaroon ng thunder kagabi, yung kidlat lang nag-trigger ng light. Nag-trigger ng fire lakas, parang atomic bomb yung nung tama nung Tapos pa nakarinig na atomic bomb. Kami hindi pa. Buhay na siya no World War. Buhay na siya noong 1944. Nakarinig na siya. Baka at least buhay na siya sa Hiroshima. Kaya ngayon lang ako naka-attend ng medyo dahil wala solo ko rito sa hotel Oo. Nag-enjoy naman kami na nasa office ka tapos umaalis-alis ka lang. Oo, enjoy na sa'yo in action Pero mo binabayaran ka pero may mga official business na ina-antena. Mas maganda to, may bayad kami nasa hotel. Of course, why not, di ba? Why? Force majeure yan Ganun talaga yan. Act of God. Yeah. Madalawang araw siguro. Yung nag-import pa sila ng mga firemen sa Quebec at saka sa Mexico para lang dito sa wildfire dito. Mga taga-Mexico siguro hindi na umuwi. Nawala na. Ewan ko lang. Ay, good to see you. Kami Anong oras sa inyo, Tol? Dito, alas 9:30. Maganda pala timing sa'yo. Maga. Maga. Very good.
Kaya na pinilit kong gumising pa rin kasi hindi na ako umabot dun sa presentation. Di bali, I have recorded everything. So with Jojo's permission, ano ko yun, I'll convert it to YouTube tapos share sa mga brads. Okay sa'yo, Jo? Sure to, walang problema. Okay. Good, yeah. Jo, po, papapasyal pala kami dyan sa siguro baka November sa Tawagan mo ako. Sa Las Vegas ha. Yeah, tol. Tawagan mo ako. Andun sa number yung sa chat. Tingnan mo yung number ko. Pinost ko eh. Okay. Salamat. Yeah. Anong number mo? Text kita ngayon. 647-204-5058. Get it? Bilis eh. Parang ayaw ibigay. Ay, kaya sa loto ah. Ayaw. 647. Rewind. Record naman. 647-204-5058. Grabe, memorize mo number mo. Tol. 647. Ako hindi. 204. 204. 5058. 5058. Okay. Sige, salamat. Tol number. Okay, tol. Saan ka ngayon, Tol Dennis? Okay. Ha? Tol Dennis, saan ka ngayon? Nandito ako sa Days Inn eh. Days Inn Hotel sa Saskatoon. Saskatoon. Oh. Mano rin pala yung wildfire dyan. Dito rin sa Alberta. Parang dumadami na rin yata. Oo, grabe. Cesar, ikaw kasi pala ang yung leader namin ng Rockies Tour ha? Ikaw ang leader. Oo nga. Oo. Assistant yung mga other Canadians. Si Alex. So, yung mga rig nyo, lahat, pati mga driller, evacuate, lahat. Oo, lahat buo. Buo. Ang dami. Buo. Tapos, ang bilis, kami. Very rush eh. Pag yung siguro mga 10 minutes ko lang inimpake lahat yung gamit ko eh. Oo. Paspasan eh. Kasi baka masalikupan ka nung apoy eh. Yeah, oo. Kaya lalabas yung lahat ng sasakyan, tao lang talagang kaso yung helicopter at saka yung fuel tank doon, yun ang delikado. Pero yung helicopter, aalisin yun doon, yung fuel doon ng yung tipo. Wala na. Yung tipo. So para pala kayong enforced holiday ngayon, Tol. Oo. Yun ang Nasa hotel pa, all expenses paid. Well done. Awang-awa nga kami sa'yo eh. Bayad yung bakasyon. Okay, but Tol, awang-awa kami sa'yo. Nakakuha pala ako ng di ba? Kasi dito, ang style dito, 3 weeks in, 3 weeks out. Alright. Nakakuha ko siyempre yung 3 weeks out ko, wala akong bayad, nakakuha ko ng kontrata sa Barrick Gold, 10 days naman. So yung 10 days ko, yung sa 3 weeks ko, may 10 days pa ulit ako na Oh, really? Pwede yun? Double work. Double compensation. Nag-aari ka. Kawawa ka talaga, Tol. Ano yung talaga. gold project yung sa Barrick? Walang pahinga. Gold yun sa Barrick. Sa naman yan? Sa Ontario yon, sa Barrick. Sa Marathon, Ontario. Anong style ng deposit? May hiring ba kayo, Tol, dyan? Hindi ko pa alam. Corlagat din lang ang labas ko eh. Tol, nag-a-apply si Cesar. May hiring ba kayo dyan? Hindi ko alam, Tol, kasi sa nakabakasyon siya eh. State of emergency. Pag nakapasok na, malalaman niya, Tol Cesar. Dennis. Dennis, meron na kaming patron pag nag-Canada tour kami ha. Oo, no problem. Problem, Evelyn. Kaya Canada? Nagkuha ng mga 10 days mo dyan sa gold project ninyo. Pag-ipunan mo kami. At pwede ba paki-reconstruct yung ang tabo na tula dahil maraming oo. Yung pa sinadjust yan. Sige nga, Tol. Naalala mo ba, Tol? Sige, Tol. The table is yours. Ang tabo. Bow. Years ago na yun eh. Alam ko lang ending nun eh. Salamat sa tabo na wala ang baho. Tolseni. Okay, yes. salamat Tol, hello.
Ano, sino pa? Teka ha. Tol Art. Tol Art, you want to introduce yourself to those who hindi masyadong nakakakilala sa'yo? Eto, nag-present dito si Tol sige. Art ng ano. Yun, batch ako ni Norman at saka ni Jojo, si Fernandez kanina. So, batch 84, no? 81. So, 81. 84 graduate. Sorry. Nagpabata. Anyway. So, after graduation, nag-work ako sa malit na mining company. Kasama ko si Chito Gosar. Saglit lang yun, mga 2 years. And then nag-government na ako. One is yung and then matagal na ako sa government. Hanggang ngayon nasa government ako sa PHIVOLCS ako, no, yung earthquake and volcano sa Philippines, nagmo-monitor. So ayun, based lang ako sa Manila. Yan, ipa-plug ko lang with PhD. Yeah. Bali yun nga, sa government kasi medyo kahit di ka magaling, may chance ka mag-aralin. Talaga. So, parang may pinapatamaan ka? Humble mo naman, Tol. Sino ba nag-eskwela ng government dito? But anyway, yung panahon natin, Marami nila maraming Jojo, di ba? Jojo, Norman. Yeah. Bureau of Mines Scholar. Yun. Anyway, sa Holland ako, sa MS and PhD sa Holland, sa Netherlands. ITC. Yung nakabatch ko si si Dan Angeles. Si Dangal. Dangal lang. Namatay na si Dan. Hindi ko kilala si Dan si Dangal pala. Yung mahabang buhok mahabang buhok ng panahon namin. Yeah. Yun, and then Patay na. Rest in peace sa si Dan. Pero 2 years ba? Yung younger sa akin, no? Si Dan. Art, Art, meron kang sister na met? Si Tusa, Antusa, yung sinong kabatch doon? Halos kabatch at kabatch pa niya sila LV, Consti? Ahead sa atin, Evelyn, ng mga 2-3 years. Yeah, no, about 2 years, yeah. Yeah, nasa siya, San Diego, and then ang asawa niya rin na mechanical Mapua din. So active sila pag merong reunion ng Mapua, yung World Mapua ba? World. May ganun sila yun. Mapua World yun. Umattend sila sa ganun. Mga event. Yung California, siguro yung California group. Chapter.